Ay, glawin rin na. What's up vlog? What's up camera? For tonight's video, tonight kay gabi man, tauban ako ang akong pagumangkon ni Guwapo. Di bitaw mga on mig durian. For the first time of our life sentence ba? Boy. Gunggo. Agoy. Durian. Aon sa ni? Durian lagi? Kulo. Okay. Let's try it. Ay, okay, dali. Dito, no? Kasakit. Wala ka ni soder. Gago! Sud. Scam? What? Oh, sud. Di ba naman liso-liso ka na kumakitaan? Oh, no, di. Taray. Tara, Jong. Sus, mga ginoo ko. Kang mga ignorante. Masamad ka, bibi, ha? Kanang pa sa yung candy ka. Sa yung candy. Kanang pa sa yung candy ka. Unin ba? Di mo di ba? Sa baba? Marami ka nga. Yeah. Dito na ipot ka, bro. Lumi, uy. Ipot Lumi, ka, bro. Lawi. Ipot. Ako. First time. Lumi man? Oh no! Ikaw na po di. Ikaw na po diya. Lawi rin lahat eh. Prego. Yo! Iskot, no? Gaya ng mantiboy, nagpugong-pugong ako sa suko. Ako din, durian din, Maribel. Waiban, kisay mo ka, nari na yun. Nagpugong ko, makayaron, patilawon sa ginti ka, magrami sa ginti gaya. Patilaw. Tini-post? Lah, yawan ako din eh. Agoy! Labad ako. Sensuwa na muna horot. Among isuroy. Ato ilang mama, nasa akong mga igsuon. Amos lang patilawon o gapil. Huwag sa ilang reaksyon. Makakaon magdurian? Ha? Nakakaon na magdurian? Oo, nagkaon ka. Lagi ko ba? Ikaw pa? Hindi, aw kan. Mga pa, kaon? Kaon, no? Unsa? Baho ray ko. Lami mo kayo? Ha? Paano kung sila? Oh. Lami kayo? First time sinini mo? Okay. Di, oy, nakakaon ka, oy, katiling dito ka. Maraming kakaon ka. Hindi, lugdurian dong. Sa Mindanao. Sa Zamboanga. Si Ma'am Army. Tatlain yung lulo. Grabe ko ang lulo. Isugang lulo eh. Kaon man, kana sa. Napa ni Sudre na. Di ka, ay. Ay, nasi buta mo, lagi. Bontai. Nakakaon lagi may ikaw sa katukang G. Why? Di mo to, Kwan? Sabi ko. Kawansi ko. Mura mo to kumakilain mo to? Kuan. Ikaw lagi smoke ko. Kaon dito. Oo. Dili na. Di doon ka na naman Nakalami rin na kawansi ko. Wala ba tayo po lang ngayon? Kwan? Gawas. Wala. Daggan ang sud. Daggan ang sud. Sana all. Napilo? Puntahan naman natin Hello, yung Tingin, sudan na yung presyon ko. Bako kayo.
I-check nga pala guys, 239, 240. Busog lang tayo. Matabang ba? Sumoto. Si Papa ragid mo nakadiyar og kaon ba? Pwede ni mga ignorante. Pero, mura maglami, pero mura sagdi. Di kaon ko eh. Ako mas ba nung kaon yung maglami kaya ang kaon ni Papa ba? Abot na sila. Pwede na yung mag-picture-picture dito. Tagang tama. Tagang tama. Sabi dito, the Lion's Head Monument has served as a landmark. Ang tuyuan gini. Yung sugo, di mo? Nabulan na eh. Nadahay, second try, di mo da. Laban sa kindi. Hindi ka nadagid. So, mga ito mga hol, kinsay ka ng mukhaon na ning prutas ba niya siya, umusta niya siya. Aray mas balay karon dayon. Kaya napay nabilin, naraw, wag iban, katurang giba ng Papa. Oh. Ano ba kasi tasa ko na. Sige, so that's it for tonight. Thank you.